So welcome back mga tol. So today's video, gagawa naman tayo ng wall lamp. So from ganito, gagawin natin siyang ganyan. So ito yung napili kong design kasi sobrang simple niya lang. And tingin ko kayang-kaya nyo rin gawin. So marami namang design na pwede nyo pagpilian. Yan, andyan sa screen. And then sana magawa ko ng tama yung naisip ko. Kaysa gumastos pa, bumili ka pa ng wall lamp sa department store. So okay, kung gumawa ka na lang, makakatipid ka pa. So panghinintay nyo, umpisa na natin. So, kukuha po muna tayo ng PVC. So, ang sukat nito is 3 inches. Madalas itong ginagamit sa mga drainage ng ating bahay. So, makikita nyo to kung saan-saan. Ang kailangan natin is dalawang 300 mm para sa ating wall lamp. So, ayun po. Bali, nalinisan ko na yung nakuha nating PVC. Umpisa na natin siyang sukatan based dun sa design na ginawa natin. Yung kailangan natin dito is dalawang 300 mm. So puputol po tayo dyan. And 25 mm naman kada spacing. And dun sa line naman niya is 25 mm din. Sukatin naman po natin dito yung junction box natin kung saan dadaan yung kable natin. So, kailangan po dito is nakagitna po yung junction box natin. Pagkatapos po natin masukat lahat, umpisa na po natin yung pagkakat. Alala lang po pala sa paggamit po ng grinder. Doble ingat na lang po sa paggamit nito. Medyo magalaw siya kapag ginagamit. Gumamit na lang po kayo ng protective gears para iwas pawing po. Gumamit po ako nung typewriting. Binilog ko siya para hindi na ako mahirapan markahan yung diameter niya. After po nyan, ito na po yung kakalabasan ng dalawang 300 mm na PVC natin. Next naman po natin ikakat yung lining natin sa gilid. Bali, gumamit po ako dito ng maliit na grinder para hindi po lumagpas yung pagkat ko. Medyo matagal lang po pag maliit yung grinder nyo kasi matagal po bago siya maputol. Next naman po natin dito is yung horizontal lining naman yung ikakat natin. So bali gumamit ako ng grinder na para mabilis na yung pagkat natin. Ganito na po yung makikita natin kapag naputol na natin yung lining sa gilid tsaka sa horizontal. And then after po nun, ipipinturahan na po natin siya ng itim. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong kulay. Bali, ako po kasi preferred ko yung kulay black. After po natin mapinturahan, papatuyuin lang po natin siya saglit. Tapos i-install na po natin siya. Ano yung pintura ng wall lamp natin? So, i-install na natin siya. And bago nyo i-install to, dapat ensure nyo lang na nakapatay na yung circuit breaker nyo. Kasi baka mamaya, kapag buhay pa yung circuit breaker nyo, kapag buhay pa yung kuryente, baka makuryente kayo. Pucha, puro kuryente Patulong na lang kayo dun sa marunong magkabit para hindi na kayo mahirapan. Bayaran nyo na lang. Papatulong na lang kayo dun sa marunong magkabit, or kung hindi naman, ensure nyo lang na lahat yung ng splicing is naka electrical tape. Lagyan nyo na electrical tape. So ayun, natapos na natin yung wall lamp natin. So syempre hindi pa tapos yan. Kakabit natin ito. Yan. Ito is ang tawag dito is acrylic. So makikita nyo siya sa National Bookstore. Hanapin nyo na lang. Yan. Ngayon, ididikit natin siya. Ganyan. Ayan o. Oh, diba? Dumikit na. So, ayan. Ganyan ang itsura niya. So, titest na lang natin mamaya. So, ayan. Gabi na. Ito na yung ating finished product. So, makikita nyo mukhang okay naman yung
output ng ating wall lamp. Bali yung nagastos ko pala dito is bumili ako ng pintura, spray paint, yan. And then kung wala kayong mahanap na acrylic, pwedeng sliding folder, manap na lang kayo kung anong trip yung kulay. Yun, po pwede rin yun, pang cover dun sa ating wall lamp. So makikita nyo yun sa National Bookstore. And yun, mura lang naman yun. So yung ginamit ko dyan is LED na light bulb. And then bumili rin ako ng light holder. So total nyan is yung LED bulb is 100 pesos. Tapos yung light holder is mga 40 pesos. So pwede na. So ayun, sana nagustuhan nyo yung ginawa natin. Mukhang okay naman. And nakikabit ko na rin sa bahay. So hanggang dito na lang. Comment nyo na lang kung ano yung susunod natin gagawin. At dito na nagtatapos ang ating episode na dito ko natatapusin yung DIY vlog na to. So kita-kits tayo sa susunod na DIY vlogs. Ganito na lang. Salamat sa panonood.